Hello guys, what's up sa inyo mga brother, no? So, this time, anong petsa na ngayon? 3rd December 1. So, malas sa akin ang pagpasok ng December 1. So, yun guys, no? So guys, no, may masama tayong balita. Masama tayong balita guys. Si Blue sira si Blue. So, eto siya. Nakikita natin. Sira ang aking bike. Guys, nasira siya sa may bandang hubs. Yung pagpedal na pagpedal ko, hindi sumasabay na mismo siya. Wala na free wheel. So, makikita natin siya kasi wala na, finish na. Tapos, ayan, sira niya sa may hubs. Baka naman, konting sponsor lang kahit sino dyan. Baka naman. So guys, no, nakita niyo naman kung ano sira ng aking bisikleta. So baka naman, ano na ang content natin, nasira na. Di ba nakaka-4 na bike vlog na tayo? Oh my god naman, nasira pa siya. Oh baka naman sponsor dito, sponsor dyan. Oh guys, no, baka naman nasira bike ko. Oh guys, na BRB tayo. Guys, na baka naman nawitan ko na kayo, sponsor. May papakita nga pala ako. Gusto, hindi mawawala to sa vlog ko guys, mga brother. Hindi to mawawala sa vlog ko. Detail montage is on our way. Let's go. Audio preview. Audio preview. Yan dyan, para maniwala na kayo na sira yan, ha? Sira to, no? Sira na. So guys, tutorial 500. Fusion, makatulong na fusion. 500. Fusion. Guys, no. Kita na tayo to the next vlog. Until next time, guys, no. It's your boy, Brother TV, signing off. God bless you all. Let's go!